try muna natin guys, mamaya ako na ipapaliwanag. So tingnan nyo, didikit ko tong ground na to dito sa body ng makina, sa transmission. Kaya mamamatay guys. So guys, welcome back ulit sa ating channel. So i-continue na natin yung ginagawa natin nung isang nakaraang video. So nung nakaraang video, inayos natin to, pinatakbo natin yung makina. So napa-start natin. So i-continue natin yung naputol doon sa dating video, yung radiator na nakarekta. So ito, ayos ulit natin. Tapos dito sa battery, bali bumili na tayo ng bagong battery para hindi na tayo manghiram muna. So ito, bumili tayo ng bagong battery. So ikakabit na natin yung dito guys. Tapos aayusin natin yung radiator. Kasi 'di ba pinakita ko sa inyo, meron siyang sariling switch. Kahit hindi pa siya nakasusi dito sa sa ignition switch, uma-under kagad siya. So i-check natin guys. So ayan guys, dito guys, binuksan ko na to kanina. So hindi ko na video kasi hindi ko napansin, hindi pala naka-video, hindi naka-play. So ayan guys, binuksan ko to, chinig ko to sa atong box na to, fuse box, saka yung mga relay. Chinig ko, hinahanap ko yung kung ano yung problema. So ito, naglagay ako nito. Naglagay tayo ng relay para dito sa radiator. So ikabit muna natin itong battery guys. So guys, ito yung bagong battery natin. Pero hindi tayo sponsor nito guys kaya hindi ko na binabanggit kung ano tatak nito. Pero kita nyo naman, nakapasama lang sa video. So ayan guys, bumili na tayo kasi nahirapan tayo pag nahiram nakakaya din. So ayan guys, tinega. So guys, bali ang mga ginawa ko na dito guys, yan, nilagyan ko nitong relay na bago. Tapos ayusin ko na lang tong wirings na to guys, para hindi magdikit-dikit. So amang tanggalin ko muna guys. So yan. Anong nangyari kasi dito guys, yan, nasunog to, yan, ito, nasunog na yan. So tinanggal ko na yung dito na parang plastic. Tapos nilagyan ko na lang nitong wire para doon pa rin. So yun, ito guys, teka, parang so dito, tanggalin muna itong so dito guys, yung continuity nito kinuha ko. Ito. Kaya nalaman kong ito, nung dun sa hindi ko na video kanina, hinahanap ko yung kung saan nagpunta to ato. Itong wire na to. So, ito yung original niya na sa radiator. So, ayan, kinabitan ko ng wire. So, itong dalawa na to,
Yung isa dito, nagpunta dito sa relay. Dito, yan, dito. Tapos yung isa naman, to, tong kulay na to, tong, kita ba guys, to, tong white black. Ayun, ito. Ito, yung white na may guhit na black, white black. Yan negative, papunta yan sa body. Dito yan, dito guys, yun o, nakita nyo to, yan, dito yan. So kalimitan, pagka yung mga gantong kotse, luma na, minsan biglang hindi gagana tong radiator fan. I-check nyo din yung mga grounding niya. Baka may umido na, may mga dumi na. So, ang gagawin nyo, unbolt nyo lang, sprayin nyo ng WD-40 or kahit tas saan nyo higpitan ulit. So ayan guys, so ito. So i-try natin i-tester guys. Kita ba? Baba natin konti. So yan. Kita na ba guys? Yan. So yan, ito tong white, sundutin natin tong white. So naka-continuity lang ako sa tester. Continuity yung settings siya. So, yan. Ito siya. Yan. Yan, guys. Yan. So, yan yung, yung negative. Nakita yung test. Hindi pala kita. So, yan, guys. Yan, ito yung tester. So, ito yung negative niya sa body. So, nung hinahanap ko din kanina, isa din to sa dahilan kung bakit ayaw gumana. Siguro kaya nirekta nung dati may-ari. So, yan, napalo na ba guys? Yan, napalo yan. Teka lang guys. Yan. Yan. So, yun yung negative. Tapos, tong isa naman to, ang kulay naman nito ay blue na mayroong line na may putol-putol na line na red. So yun naman guys, yun naman yung pumunta sa pumunta dito sa dito yun sa relay. So check natin guys. So ang gagawin naman natin yun, ito yung positive, yung power niya to. So yan, to guys, yan yung power. Diyan natin lalagay isang test rod. Yan, ito. Wait lang guys. So dito na ilalagay ko lang guys yung test rod. Session na, hindi ko kaya So yun, nakalagay na yung isang test rod. Tapos sinusundot ko to dito. So yan. So yan, sinundot ko to, tong dalawa na to na ayan guys. So ito yun. Ito yung kabak niya. Ito yung papunta doon sa radiator guys. So ito yung papunta doon sa radiator. Ito. Yung link, itong na to, itong pin na to. So yan dyan. So ito guys, itong pin na to, dumaan dyan yung yung ito, itong relay. So para maintindihan nyo, ayun, meron siya nung yung ito, sabayan. Ayun ito, kita nyo yun, meron siyang ganon. So ito, relay to na open siya. Pag nag-click to, close. So kung mapapansin nyo, di ba pagka namatay yung yung dito yung radiator doon, namamatay yung pag mainit na makina. So gawa naman nung nung sensor dito, yun yung etong yung tawag doon, yung thermo switch.
So, yung thermo switch, iti-trigger niya to. Ito yun, dito, ito. Itong dalawang to. Ito yung papunta sa thermo switch. Tapos, ito yung line na may continuity. Continuity. Ito. Itong line na to, 30. Yung 30 saka ano ba yan? 87. So, hindi pwede dito yung isang ano, ayan. Natin nyo guys, ayan o. Ayan may, ayan o. Ito yung relay na may continuity. Ito, try natin tong isa, itong mga kabit. Ito naman yung relay na close. Pag nag-click tong relay na to, saka magkakaroon ng continuity tong 30 saka 87. So yan. Tingnan nyo, wala guys. Ayan. So pagka nagkaroon na to, tong dalawang to, 85, 86. Ito pala to. Ito 85, 86. Yan. Ito. Tsaka ito yung isa. Yung sulok. Pag nag-click yan, saka na magkakaroon ng continuity to. So, yun guys. I-try natin guys. Pagka try kong gawan ng ng diagram. Mahina tayo sa drawing. So, yun guys, ito. Tapos, minsan kaya rin hindi nagana ito. Connected siya dito sa fuse. So, ito naman yung fuse niya guys. So, wala na yung takip nito pero buo pa to. So ito, ang trabaho nitong fuse, kinakat naman nito pag nag-short yung dito sa relay. So halimbawa, i-try natin guys. Dito galing yung supply guys. Dito sa ignition switch. So ito ata yung tingnan natin. So yan. Yan guys, kita ba? Yan. So, ayun palo guys, kita nyo. So, ito, di ba, itong tinuturo ko to, ito yung papunta sa pan, dadaan sa relay, tapos papasok dito, pagkadaan sa relay. Ito naman, dadaan sa fuse, to. Yan, ayun nakita nyo, pumapalo siya, ayun guys. Yan, may continuity to. So, yan. Ito yung power niya na radiator to. So ang ginawa ko lang dito, inilinis ko lang yung mga terminal, yung mga tapos chinek ko lang yung mga fuse, yung kung ano yung mga punde, yun lang yung binalik ko. So malalaman natin guys kung gagana na ba yung radiator. So balik ko muna to guys. So yan. So, dito papasok yung load, yung positive. Yung 12 volts pala dito. Ito, yung kabak na to. Pupunta dito. Tapos, ito naman, dadaan siya dito. Pagkadaan dito sa... Dito, dadaan siya dito. Pagkadaan niya doon, tatawid siya sa relay. Pupunta naman siya dito sa kabila. So, parang ganito yan, guys. So, yung... 30, ito to. Yan, itong 30, kukonek natin yan dito sa load. Dito sa 12 volts. Dito sa unahan. Yan. Mali pala. Ito dito sa unahan. So, yan guys. Doon natin kukonek yan sa unahan. Ito. Yan, nakakonek na. Kita nyo, yan. Tapos, sumunod yung 87. To, yung 87. Kukonek naman natin to dito sa kabila. So, dito. Parang nangyari, dinaanan niya yung relay. Teka guys, di ko mailusot. May ilaw eh. Aba, ay lumusot ka.
O yan, nailusot din. Yes. So ayan guys, parang nangyari, nag-loop siya. Ito yung 30. Dumaan siya pa ganon, pasok dito, tapos lalabas ulit. So ang ano nito, may ano parang may continuity ito, parang dumaan lang yung power na 12 volts. So pag susi natin, di ba? Pagka susi natin, aandar na yung pan. Yung ano, yung radiator. Ngayon, ito namang dalawa, tong 85, 86. Ito, tong dalawang to. Ito, may naiwan pa doon. So, ito naman yung para sa thermo switch. So, yun yung ground niya. So, pag sinuplayan natin to ng ground, magka-cut off to tong relay. Testing natin guys. So, ikabit ko muna to guys. So, ito naman, pwede naman magkabaliktad to eh. Basta tandaan nyo yung 30, dun yung sa load. Dun, sa load sa 12 volts. So, ayan guys, naipasok ko na to. Naputol yung video, napindot ko pala yung post. So, ayan guys, naipasok ko na yun doon yun sa dalawa. So, yung kanina, yung 30, saka 87, doon pa rin yung kabila. So, ayan guys. Nakakabit na siya. Tapos, ito, iayos muna natin. So, ito yung ano niya, ito. Ayan. Ay, natanggal. So, ito yung sa pan niya, ayan. Ito. May ako naayusin yung wirings. So, ayan, kakabit natin to dito. Teko lang. So, ayan guys, kinabit ko na tong wire dito sa negative, yung papunta dito. So, kinabit ko na yung isang wire, yung negative papunta doon. Tapos, yung isa ay tong isa, to, papunta to dito sa relay. So, i-try natin guys kung under tong radiator pan. So, yun yung ginawa natin dito. Check natin guys. So, yan, nakakabit na yung battery. Check natin. So, ang normal talaga dito guys, pagka nagsusi ka dito sa ignition switch, guys, pag sinusi natin yan, dapat hindi pa iikot yung pan. Kung hindi pa siya nakarekta. Yun kasi yung original niya. Ang original, pagka... Hello, siya. Wait lang. So, try natin guys. Ayun. Gumana yung radiator. So, ayan guys, hindi na siya nakarekta. Wala na siyang switch. So, ayan guys, nakita nyo, umaandar na siya. So, pag sinusi natin sa ignition, umaandar na siya. So, ito ang fuse nun guys. Yan to. Pag tinanggal ko to, tinan nyo, mamamatay yun. So, ito yung kanina eh. O, yun, namatay. So, kung halimbawa ayaw gumana nung radiator pan, check nyo din tong fuse na to. Yung mga naka-small body na Toyota. Ayun guys, ganda na. So guys, ang kulang na lang dito is sa thermo switch. So, kanina, ito, tinanay ko to. Ayan. Meron ditong isang wire. So, sinubukan ko kagad siya. Parang ito yung nakakonect dito sa thermo switch. So, itong thermo switch, try muna natin guys. Mamaya ako na ipapaliwanag. So, tingnan nyo, didikit ko tong ground na to dito sa body ng makina, sa transmission. Kaya mamamatay guys. Ayan. So, ayan guys. Namatay yung radiator. Yung radiator pan. So, eto,
dapat tong wire na to, tong hawak ko sa kamay, tong hawak-hawak ko, dapat nakakonik yan. Yan, ito yan, tinanggal ko. Dapat ito, nakakonik siya dito. Dito. Kaya patayin muna natin. Ito na lang pala. Patayin natin. So, yon guys. Naibalik na natin sa dati to. Hindi na rekta pan. So, ito na lang ang kulang niya. Tong wire na to, kailangan maikabit na natin dito sa thermo switch. Kasi itong thermo switch, nakakabit to dito sa body ng dito sa body dito sa makina. So, ito, kailangan lang ng ground nito para hindi umandar yung radiator. So, ang trabaho nito, pag mainit na makina, magkakaroon na to ng contact dito sa body. Baliktad pala. Ngayon, siya, may contact siya dito ngayon. Pag sinaksak natin to, naka-ground ngayon siya. Naka-open. Pag uminit na yung thermo switch, mawawala na yung continuity nito. Under na ulit yun, yung radiator. Tama ba? So, tingnan, testing natin. Halimbawa, ayan. Ayan, patay. Ayan, na-under ang makina. Pag na-under ang makina, uti-uting iinit. Pag uminit na, yung thermo switch, masesense niya, mainit na. So, magkakaroon na siya ng mag-o-open na doon sa loob yung circuit niya. So, parang ganito yun. Bibitawan ko, under yung radiator. So, yun guys, nagawa na natin yung sa, excuse. So, nagawa na natin yung, yung radiator fan. So, isa yun sa malaking factor na kailangan gawin. Kasi mabilis masira yung radiator fan pagka nakarekta. So, mabilis mauubos yung, ang tawag doon? Yung carbon brush. So, yun guys. Kung ganito ang sasakyan nyo, pwede nyo gayahin nyo guys. Kung Kasi, nung nakuha ko tong kotse na to, ang style niya may switch tas rekta na sa battery, negative positive, tas nilagay niya lang ng switch pang cut off. So pagka pinay-start niya, ang gagawin niya, pa siya, bubukas ng hood, tas bubuksan niya pa. Tas ganun din, pag papark ka, bubuksan niya ulit yung hood, papatayin niya yung switch. So ang hassle nun ba, diba guys? So yun ang tinatawag na super rekta fan radiator. So yun guys, sana na subaybayan nyo or naintindihan nyo kung paano ayusin yung mga rekta na na fan or hindi gumagana. So pag luma ang sasakyan, mas maganda ang gawin nyo, tanggalin nyo yung yung isa-isa, yung mga fuse, relay, linisin nyo yung mga tip nun, yung pin. Kasi siyempre, matanda na yung sasakyan natin. So, nagkakaroon na siya, sa sobrang tagal niya nang nakasaksak, nagkakaroon siya nung umido. So, kailangan i-reinsert nyo din. Tanggal, tapos kabit. So, yun lang guys. Sana nakatulong ako sa mga, mga may sasakyan. So, paki-like na lang and subscribe ng channel natin guys. Para mas matuloy pa natin itong mga project natin. So maraming salamat sa mga sumusuporta guys, yung mga nagla-like, nagsasubscribe, tapos yung mga nanonood. So please, kung merong sanang ads na lumabas, wag nyo na lang po muna skip para alam nyo na, magkaroon tayo ng konting benefits lang. So maraming salamat po guys, sana makatulong ako. Thank you.